lawak at saka ang ganda. Isang old house. So, yun ang pinaka-entrance nila. So, dito pala yung bahay. Malapit sa ilog. Ganda. Araw, iwalay-walay ang mga bahay. So, yayamanin nung araw to. Yung bahay ng Malacanang sa North. Ganda. Ay, mainit. Ang ganda ng picture natin. Tumawa ka dun? Yan pala, picture natin. So, this is the house. Ganda ng entrance niya, mga. Ganda ng lugar. Ganda, no? Ganda ng lake. So ito yung pinaka-dining room nila. Living. Ganda ng bahay nila nung araw, ano? Oh. Ito yung Malacanang of the North. Ang ganda naman. Na-preserve na itong bahay na to. At ang laki. Ang kagandahan nito, ang ganda ng view niya sa lake. Ganda naman ng view niya. Saan ka pa? Preserve nila yung mga kahoy. Ang galing. Yan, tingnan nyo naman. Preserve na preserve. Picture dyan. May... Yes, eh. Wait lang.
So, ang ganda ng kanilang view rito. Sa taas ng balcony nila. Beautiful. Ano pa lang, ang kwarto hindi pwedeng lagyan ng CR. Oo. Hindi ka tulad ngayon, kwartong malaki may CR na. Oo nga. Noon wala. Kami ni Mrs. sa Malacanang Norte. Yan. So, ganda. Ang sabi mo. Ang lawak at saka ang ganda. Isang old house pero maganda siya. Kita mo yung ganda naman itong sasakyan na to.